Hi guys, welcome back. It's me, Larnie again, and you're still watching on my channel. So ngayon guys, gusto ko lang makipagkwentuhan sa inyo. And gagawa tayo ng reaction video for the incoming national election na mangyayari yan sa Monday na May 13, 2019. So, ayon sa mga kababayan natin, sa mga Pilipino, saan mang sulok ng mundo. I know overseas nakaboto na sila. Actually, mas nauuna silang bumoto kesa sa dito sa Pilipinas. So yan, parang gusto ko lang makipagkwentuhan kung ano ba yung mga kuro-kuro ninyo. Kung meron na ba kayong napipisil na mga kandidato na iboboto. Which is napakahalaga yun guys. Kasi knowing the fact na yung bansa natin is parang ang daming kinakasangkutan in terms of corruption, in terms of drugs, in terms of katiwalian. So ngayon parang sana mas maging mature na tayo sa pagboto. Huwag tayong padadala kung ano yung sinasabi ng mga politiko, sinasabi nila na keso ganito, keso ganyan. Dapat, as a citizen of the Republic of the Philippines, responsibilidad mo bilang isang mamamayan to do background check. Kasi napakahalaga yun guys. Kasi, boboto ka. Yung iba, I hate to say this, but iso na yung kalakaran, may bayaran na nangyayari, ganon. Pero, come to think of it guys, ako personally nalulungkot. Kung merong ganon, get the money. And then, kung deserve niya, sa tingin nyo, deserve nung politician na yon, go for it. Pero kung hindi, don't vote for that person. 'Di ba? Kasi yung mga 'yan pagdating ng let's say kampanya, maraming pera. Pero saan nanggagaling yung mga pera na 'yon actually? Yun yung tanong. Kaya sasabihin mo meron kang sponsor, may partido, ganon. Pero saan nanggagaling yung mga yon, di ba? So ngayon, since nalalapit na yung botohan, this coming Monday na siya, dapat, yun nga, hindi ko naman gine-generalize lahat ng mga tao, ng mga boboto. Pero sana guys, dapat we have to responsible enough in choosing the right politician, in choosing the right leader, the right candidate for this Republic of the Philippines. Kasi as a senator, kung nga ba ang trabaho ng isang senador? Di ba sila yung tagagawa ng batas? So, napaka-importante yun, guys. Napakahalaga. Kasi, kung ikaw, wala kang alam, wala kang background, so, ano na lang gagawin mo sa Senado? Didiktahan ka na lang ng mga kapartido mo or ng mga, let's say, mga kasama mo. So, dapat, ikaw tayo actually, as a Filipino, dapat mamulat na tayo. Kasi palagi na lang nang nangyayari to. Every time na lang na merong election, binoboto parating yung mga, alam mo yon. Well, I'm not saying anything. Pero tayo, nakukuha tayo sa popularity minsan eh. Nakukuha tayo, nadadala tayo sa popularidad ng isang tao. Popularity ng isang tao. And dapat hindi tayo mag-base doon.
Mag-base tayo sa kakayahan ng isang politiko. Mag-base tayo kung ano yung nagawa niya. Yung background niya. Even sa baba, let's say mga mayors, ganon, governor, actually hindi lang national hindi lang for senators. Dapat magsisimula tayo doon sa baba, which is yung mga mayor, mga councilor, ganon. So dapat doon pa lang piliin na natin kung ano yung tama. Yes. Minsan actually talaga naiinis ako. Yes, guys. Naiinis na ako nito O, tingnan nyo, tumataas na yung kilay ko. Charot. Pero seriously guys, sana sa mga boboto na kagaya ko, we have to responsible enough. Yun lang naman yung gusto kong iparating. Yun lang naman yung yung message na gusto kong sabihin sa inyo. We have to responsible enough in choosing the right candidate, in choosing the right leader. So for now, guys, I'd like to end this video and magkita-kita tayo sa susunod. Bye guys! Have a nice weekend everyone!